ma'am. So once again, good morning. So for the information of everyone, this course is APE 12. So I am your instructor, Engineer Kanya. Good morning. So we will going to start our first lecture for this course, namely Introduction to Water Management and Irrigation. So before we will start our meeting, so let's open this in a word of prayer. Let's pray. Father in heaven, we honor you, we glorify your name, God. We thank you, Lord, for today. Thank you, God, for this course, oh God. We will be able to learn again, oh God. Lord, we commit to you, oh God, Lord. This meeting, may you bless us, oh God, Lord, with wisdom, oh God, Lord. It comes from you, and you, God, protect us as we discuss, oh Lord. And I pray for the students, oh God, Lord, to be interactive, oh God, and even I pray, oh God, that you guide us all, oh God, Lord, that we will have a wonderful lecture this morning. That's your name, Jesus' name we pray. Okay, so once again, good morning. Before we Morning, start, ma'am. kuan lang no, para magkaila-ila pud ta no. So kay dili kita magkaila na Yes, ma'am. di man ta maka-meeting, di man ta maka-meet personally, but before we start, can I ask you some questions? So Yes, ma'am. maybe I'll just call you kung sa min Adrian. So first, what is your expectation in this subject? Sige daw, be. Sa inyong expectation, what do you expect in this subject? Anyone? Clarice, are you there? Clarice Mesinas? Macenas? So, Clarice, just short, I don't know, what is your expectation in this course? Hello? Napa si Clarice? Wala, sige. Wala siya? Namatugam niya. Okay. Iba na lang no. Ryan. What do Yes, you ma'am. expect? Sige. Ma'am, untag makakatuan tao. Dako kog makatunan ani nga subject nga kan dili mabagsak. Ay, nagtrabaho pud ko, Yes, ma'am. Ay, Good morning, ma'am. good morning. Sige, Ryan. Okay. Mora to? mara to, ma'am. Ay, duho ko sa na. Nga, magtinarong mo ani no para dili mabagsak. So, dili man pud ko mabagsak no kung dili siya reasonable. So, Lagi, ma'am. okay, some more? Sorry. Okay, let me hear from Clark. Clark Yes, Kent ma'am. de Good la morning. Victoria. Good morning. Yes, ma'am. So, Good morning. Clark, what do you expect in this subject? Makalearn ko kuan, ma'am. Different kind of irrigation system, ma'am, unsay mga process nila. Okay, so we hope na learn ka na diri. So we will going to tackle that. So again, for the information of everyone, so I'm just asking questions. What are your expectations in this course? So let me hear also from Rufa May Rosero. Rufa, are you there? Morning, ma'am. Okay, good morning. So tell me your expectation in this subject. Expectation about the subject, which is Introduction to Water Management and Irrigation, is since we already experienced those kind of subjects among pan, ma'am, past year. Also, I am expecting to learn more about the subject, and then I know that there is some difficulties, most especially in our situation right now, just an online learning. But I know nga
You can deliver it well, ma'am. Adak na mo maka-learn about the subject. Would be all, ma'am. Thank you. Thank you, Rupa. So again, no, thank you for your question. So next question. Thank you for your answers. Next question tayo. So what are your expectations with your instructor? So again, let me hear from Shara Trinidad. Hello, Shara. Good morning. Ma'am, I am expecting Your audio is hinay siya. Hello, Shara. Ma'am, okay na ma'am. Oh, sige. Hello, Shara. Again. I am expecting that you will discuss some na gusto na mo ma-learn sa subject nga water management at irrigation, ma'am. And I am expecting na goods ta, ma'am. Oh, good. Okay. Thank you, Shara. Welcome, ma'am. Let me also hear your expectation, Arjen Avelia. Hello, Arjen. Are you there? Good morning, Arjen. So, what is your expectation from me as your instructor? Yes, ma'am. Expectation ako ano yung is ka ng nagdagabig ba-learn with ano ko on water management and irrigation. Kasi ma'am. Okay, thank you, Arjen. So, let me hear also from Nelson Sanico. Hi, Nelson. Good morning, ma'am. Good morning. Ma'am, my expectation, ma'am, isa kanang maka-learn bitaw kog daghan nga kanang unsay mga pamaagi, ma'am, ba sa irrigation system, and then nag-expect pud ko, ma'am, nga daghan pud kay tulo sa amo nga maka-learn pud mig daghan. Okay, thank you. Next one. So, again, good morning. So, another question, no? Isa na lang ni. So, what do you expect sa imong mga classmates or students taking this course? So, let me hear from Riza Mantalaba. Good morning, Riza. Are you there? Hello? Ma'am, utro gani, ma'am. Unsa to, ma'am? What is your expectation from your co-students or kauban ni mo diri ang mag-learn? Hello? Rita? Sa imong expectation sa imong mga classmates? Ma'am, mga buotan man ka mga classmate, ma'am. Thank you, Riz. So, my expectation is magbinutan sila no, in this subject. So, thank you, Riz. Again, let me hear from Virgin Sita Lumaan. Hello? Verge. Hello, Verge. Are you there? Na ba siya? Virgin Sita Lumaan. Tama ba ni? Akong pagkapunas. Hello? Wala siya? Sige, sikuan na lang. Aldren. Hello, Aldren, Galola. Hello, ma'am. Good morning. Hello, good morning, Aldren. Sa imong expectation sa imong mga classmate? Sa classmate. Wala man mo. Mga parira na sa yung yun ni Mantalaba, mga butan. Kay ako mo na siyang mga classmate since first year. Then, ano lang, nagtinabangay. That's all. Okay. Thank you. Thank you sa inyong mga answer, no? So, I do hope na dagan mo learn ani. May expect po sa inyo, no?
students na mag-participate mo. So, this subject will be an interactive subject. I hope na mag-participate yun mo. So, okay, let's start with our first lesson. So, introduction to water management and irrigation. Well, I welcome you all in this course. So, for the contents of this presentation, so we will going to tackle about the definition. First, the definition of water management and irrigation. Second is water management in the Philippines. Third, overview of Philippine irrigation. And then fourth, irrigation terminologies. So sige no, before ta magkuha no, unsay water management na term para sa imo Charity. So let me hear from you. Kung saang water management na term para sa imo Hello, Charity. Na siya? Ay, wala lagi siya doon. Wala? Sige, si Kwan na lang. Herbie May. Hello, Herbie May. Kung saan yung water management para sa inyo, ha? Before we go on sa atong topic. Herbie May. Good morning, ma'am. Good morning, classmate. Para sa akin, ma'am, ang water management, proper knowledge for water information. The manage of Okay, thank you. Water management, no? To manage water. That's the term itself. So, sige. Sige, ano po, Nina? Tama ba? Nina or Ninya? Julieta? So, hello, Nina? Ano ba siya? Miss Boko? Hello? Wala siya. Kasi hindi neutral niya kuan mo. Wala namin ako. Sige. Ikuan na lang. Jomalyn. Sige, Jomalyn. What is water management? Good morning, ma'am. Good morning. Ang water management, ma'am, para sa ako is kani siya, makatabang ni siya sa atoa para makontrol nato, ma-manage nato pag-ayo ang limited nga water supply sa atoa karon, labi na kay daghan na kayo ang nagamit sa tubig o labi na sa agriculture, ma'am. Para ma-manage nato ang limited supplies. Okay. Then makontrol po na tungod sa pag-manage, ma'am, sa kuan kaning tubig, ma'am, kuan makatabang ni siya, ma'am, para makontrol nato ang dagan sa kuan water nga resources. Okay. So, thank you sa inyong answer. So, thank you sa inyong answers, no? So, to properly na may pala na to unsa jud water management. Here's the definition. So, according to USDA, so, kabalagos ko naman sa USDA, United States Department of Agriculture. Ano siya dito? Ang water management daw is the control and movement of water resources to minimize damage to life and property and to maximize efficient beneficial use. So, para daw nato makontrol ang movement, no? Sa tubig, ang water resources. So, as we all know, ang Philippines daghan jud tag water resources mo kay abunda kayo ta diri sa Asia. But unlike other countries na like Africa nga nay mga disyerto, no, lisod sila og pangita og water supply. So ilang system dito sa water management is grabe jud ang pagkuan nila, pag-manage nila sa tubig. So another, as defined by OMICS International, no, ang water management daw is the management of water resources under set of policies and regulations. So, water management, kuwan siya, no, kula tanang gina-equate siya sa policies
management of water under policies and regulations. So naba mo'y naibalaan ng mga regulation diri sa tubig sa ato. So unya na ma-discuss natin kung saan ang mga policies and regulation regarding water management. So another term, since that term katulad niya kung discuss na water management is general term to siya, no? So we will deal about more on agricultural na side. So what is agricultural water management? So management sa agriculture na side. So water management or agricultural water management seeks to use water in a way that provides crops and animals the amount of water they need, enhances productivity, and conserve natural resources for the benefit of downstream users and ecosystem services. So, imo na siya sa global waters org. So, ang water management daw is kanang naghatag og tubig, right amount of tubig sa animals and plants, or crops man, usually sa crops, no? Kaya kinanglan ang dako man dyan nga nagakuha og water supply. Kung tanawon nato sa statistics, it's the agricultural sector and it is more on irrigation water, no? So moda ng water management, no, para daw efficient na na magamit ang natural resources like water. Water is one of the natural resources that we have. So para daw sa benepisyo sa downstream users. When we say downstream, so since akong tanawon dyan na to ang orientation sa tubig, it is from upstream to downstream. Magika ng water source sa bukid, so ang mag-benefit na ang nasa ubos na side, no, or kita ng mga tao na since mostly ang flow of water is through gravitational, so by gravity, no, kung tanawon na to ang river, for example. So, wala dyan na siya gikan sa ubos pataas, no? Taas dyan na siya paubos, no? So, ang nag-benefit na mostly, kaya wala man kayo nagapuyo na tao dito sa bukid, kundi diri sa syudad. So, that is the downstream users, no? So, another, as defined by IFAD, so IFAD is International Fund for Agricultural Development. Agricultural water management includes the management of water used in crop production, both rain-fed and irrigated, livestock production, and inland fisheries. So, also, no, kung tanaw na to, crop production diri sa ato sa agriculture, we had rain-fed and irrigated, no? So, kapag rain-fed, katulang nag-aasa lang sila sa tubig ulan, and irrigated is sila alternative source of water para masuportahan ng ilang crop production. So livestock production also, no, and inland fisheries. So we say inland fisheries, kanalang nasa mga ponds, inland. So improve agricultural water management in these production areas is the answer to both global food security and poverty reduction. So magaling para ma-manage na to ang atong limited. Ang water management is kailangan nato, no, para ma-improve ang atong pagkuan sa atong limited na supply, no. So tama, no, ang sa una we have abundant resources of water, no, kay gamay pa lang ang population, but karon nga mga time although natay mga tubig ulan, no, mostly abundant sa atong geographical location, which is geographic location sa Philippines is favorable jud siya sa ato, kay naata sa duol sa Pacific Ocean. So tako anang atong mga water resources is abundant, pero ang uban, no, they struggle sa food security like sa African countries, because kung walay supply of water, enough supply of water, dili po sila ka-produce of crops. So wala po sila makaon. So ang water improve ang kanang efficient na
agricultural water management. No? So it's the answer to both global security, food security, and poverty reduction. No? So also another ESDA, good water management of dams and levees reduces the risk of harm due to flooding. So also no, so kung may mga dams, so naman siguro mo'y nakitaan or na-visit na mga dams diri sa Caraga region. No? So kung tanaw na tong water management sa water management na sides, so it can reduce flooding, no? Kung tama ang pag-manage. So irrigation water management systems make the most efficient use of limited water supply. So ito kanyang sa isa sa inyong classmate, no? So most efficient use of limited water supplies for agriculture. So sa water management. So take a look sa picture nga nasa inyong screen. So makita ninyo diha, no? So it is what life cycle of water. So in main challenges, no? So kung makita ninyo, mostly nagagamit sa atong water is from industries, agriculture, environmental, and municipal. No? So kung tanawan ninyo, this is the upstream side, kanang gikan sa bukid, no? Kani example is lake or so river. So also ang downstream na user kaning mga panimalay diri, no? So kung tanawon ninyo from taas, industries, no? So ang industries mga mauning nasa city, no? Or mga nagakuha og water aside from the residential, no? Ng mga na side. So makita ninyo diri sa picture, ang water cycle is nagakuan lang jud siya, no? Revolve lang siya sa kaning mga sectors. So managing this water resource, depende na siya, no, sa how good is the policies, the regulation sa kaning certain na mga industries para dili magkulang ang supply sa tubig. So the challenges this na kita address sa water management is ganihan, no, ang limited lang atong supply, we need to manage it wisely, no? Kay kung dili hunger ang resulta, no? Hunger and lack of food security, so, and maghirap dyan ng poverty. So as we studied water management, these are the elements, no, process of water management. So one has to have an experience and knowledge, so para ma-attain na to ni siyang proper good water management. So one has experience and knowledge, so also public and private participation. So kaning water management mo hindi lang ni siya pang individual, no, kundi we need private and public partnership. Okay? Mostly sa ato diri the private sectors pod nga makatabang no sa pag-manage. So like kung sa water resources ni siya kaning mga kung nabalitaan niyo last time katong para mga private concessionaires, no, katong mga Maynilad kanang nagakuan sa water supply sa Maynila, no? So they are private sectors. Also you have technology available, so na technology unsa bang nga technology ang kailangan nato gamiton so that we can efficiently manage water, no, water resources. So also economic factor, so dili lang na siya magdepende sa ato ang kahibalo or sa technology available, we should also consider economic factor. So makaya ba na siya fundingan or makakuan ba na siya, enough ba ang resources or sa atong economy, so to support that water management technologies.
also social factors. So, tao, no? Kita mismo. We need also participation in these social factors para efficiently ma-manage ang water resources. So, because mostly na beneficial, ang mag-benefit ng water management is mostly beneficiary is the public sector. No? Individual siya kita mismo. So, we are also needed sa kaning cycle ng kaning elements sa water management. So, go on, as we go on. So we will go on to irrigation. Ganihan, na-define naman na to what is water management. So, karon na napunta sa irrigation. So, saan gikalahi nila? So, irrigation, so as we can see, is the application of water. So, application of water to the soil to supplement natural participation and provide an environment that is optimal for crop production. So as we take a look sa irrigation na side. So irrigation, so application of water. So be it manually, manual mo siya nga buhaton pag-irrigate, or be it with the use of sprinklers or this technology, or mga nakay-tools na gamitan like sprinklers, drip irrigation, mga pipes, in order for you to irrigate your crops. Be it canals, irrigation canals or channels para padulong sa inyong farm, how you can supply water to your farm. Or be it automated water supply management, like na kay gamiton na mga sensors to detect soil moisture to automatically irrigate your crops. So, naingon din ang irrigation daw is one of the first modifications of natural environment by man. So, ang irrigation, mo daw yung pinakauna na gimodify sa tao in terms sa environment. When we say modification, then yun naigibago, or gi-alter. So, mao daw yung pinakauna nga gi-alter sa tao. Ang irrigation, since kung tanawan na to ang history sa irrigation, hindi buhat sa mga tao sa una, although they make dams, or sa dili ko matukuan sa una, diversion canals para they put some wares, or na sila gibabagan nila ang kuan ba, ang river, para ma-divert ang tubig padulong sa ilang crops, So ang uban dig well para naikuan sources sa water sa pagtanom. So kanano mostly na kuan nato activity sa tao to produce crop is they make irrigation possible. So mauna siya irrigation. The term itself refers to the application of water. So wala na siya kasi pag-apply sa tubig sa tanong. So that is irrigation. So next, we will go on to the next topic, which is the water management in the Philippines. So since we will talk in this course, we will talk about all of water management and irrigation topics. So as you see here sa picture, sa inyo nakita, na ay mga logos diri, na kung ipamutang ng mga logos diri. Sa maning mga logos. So kani kung kaila mo sa ning logo. DNR, So ma'am. this is DNR, no? Thank you, Clark. So this is DNR. So the DNR is one of the isa ka agency sa Pilipinas na nag-regulate sa atong water management. Kani, familiar mo unsa ning logo?
Wala, ma'am. Kani kaning sa next sa diin aron sa ni. Logo ni siya, Forestry dili siya, mo ma'am. familiar. Wow. So, yun na, Forest Management Board. No? So, this is for SFMB, Forestry Management Board. So, dili na siya BFAR, no? Gayo, dili siya BFAR. So, Forestry Management Board. So, next is DA. DA. Department of Agriculture. Pero ang saning next niya, kay attachment niya, or under sa BA, yung saning. Na logo. Yeah, Uy, dili pamilyar pamilyar po ninyo na. Kaya basig magtrabaho mo, ng mga kwano, kabalo sa logo nila. Ang saning. Wala, ma'am. Dili familiar, ma'am. Dili mo pamilyar? Oh, So, this dili. is Bureau of Soil and Water Management, no? So, kasi apilon ako ni sa quiz na to or sa hindi mo katubag. This is Bureau of Soil and Water Management. Na Bureau of Soil and Water Management or BSWM, under na siya sa Department of Agriculture. Ha? Basig, kuan mo diha. Familiarize niyo ng logo nila. So next here, we have, saan eh? Irrigation, ma'am. NIA. So yes, no? NIA, this is NIA, National Irrigation Administration. No? So, and this one, saan eh? Or naipangalan gani. National Water Resources Board. And this one, Local Water Utilities Administration. So, take note, no? Basig apil na kung isa quiz, no? May mo kabalo. Tapos kaning isa ang sama ni. Kani nga logo. Wala mo kakuan? Dili familiar, ma'am. Oh, so dili familiar. So this is MWSS, no? MWSS or Manila Wastewater System Services. And then Manila Water or pamilyar mo siguro mana o Maynilad, no? Ang Sa balita, ma'am. Sa balita. Supply, nagakuha na silang supply, no? Sa water dito sa Manila, sa Luzon area. Maynilad. So these are the mga agencies, no? Mga agencies na nagakuan sa atong water management diya sa Pilipinas. So napa na sila daghan, wala na akong giapil ang banda. So next, we have water sources. So unsa dining sources nato sa tubig diya sa Pilipinas? So Philippines obtains its water supply from different sources. So first, ang ga-include ani no, rainfall. So first jud na no, natong nga ginakuha ang tubig is rainfall. And next is surface water resources, example rivers, lakes, and reservoir. Reservoir and groundwater resources. So mao ni siya ang atong mostly nga ginakuha tubig dira sa atong countries. Sa atong country, no? So as we know deeper, no? So natay 421 rivers. So wala mo kabalo no, trivia nila. We have sa tibuok Pilipinas naalang tay 421 principal rivers. Kung insay principal, kanilang na siyang mga tagpo na mga rivers, no? Or dili apil ning mga ginagmay nga mga ginabuhat sa diversion ng mga kuan sa bukid kung naay mga ulan, no? So we have only 421 principal rivers and 18 river basins. So 18 river basins, these are 8 ani is na adria sa Mindanao, 7 is nasa Luzon, ang 2 nasa Panay Island, and ang 1 is sa Negros Island, no? So that is the river basins. So you say river basins, mao ni siyang ginakuhaan na to primarily tubig mo, tay nagpo ng mga
kuan sa river or mga watershed areas. Also, we have 59 lakes sa Tibok Pilipinas and 100,000 plus hectares na freshwater swamps. One source na to is from NWRP and FAO. So, FAO is a Food and Agriculture Organization, and NWRP is Natural Water Resources, National Water Resources. So muna siya na ang atong water sources. So also is the five principal river basins cover more than 5,000 square kilometer. So muna siya mga ginagpo na kayo, no. Atong uban na principal na bilong sa principal sa mga rivers na kung ano is apart from this kanila ang lima, ang the rest ato is less than na siya 1,000 square kilometer na area sa river. So we have the Cagayan River Basin sa North Luzon. Cover siya og 25,000 plus no, square kilometer na iyang area. Second is we have the Mindanao River Basin. So, na diri sa Mindanao Island, covering 23,169 square kilometer. And also Agusan River, kung familiar mo na siya sa third, no? Third siya nga largest river basin, Agusan River. So, covering 10,000 plus square kilometer. And also Pampanga River sa Manila, no? Near Manila, sa Luzon Island, covering 9,000 plus square kilometer. And Agno River sa Luzon Island, so 5,000 square kilometer, 5,000 plus. So these are the principal rivers na diri sa Pilipinas, no? Na-cover siya of 5,000 square kilometer and above. Ang the rest atong wala na mention is less than 5,000, no? Ang iyang coverage. And ang pinaka-smallest na area coverage sa river is up to or less than 50 square kilometer. So we have another water sources. So na-mention ganina to rainfall, no? Rainfall ang isa na to ka water sources. Next is the surface water, then third is groundwater, no? So ang average rainfall per year as recorded no siya, no? Average ni siya, ha? So long-term average precipitation in depth. So 2017 na kung ano yan, no? Baseline sa data. We have 2,348 mm per year. So which is dako na kayo ni siya, no? Compared sa atong mga neighboring countries na nagkakuan lang sila og less than 1,000. Ang Africa gani is per year nila, no, is di lang kaabot og 500 ang ilang precipitation, annual precipitation, which is the average rainfall per year. So ato na kayo, no, 2,300 mm per year. So tagaan yung sa Ginoo, no, abundant na water resources. So also we have water precipitation in volume. So gani average precipitation na ni. So in volume, kung kwentahon na to na siya, ang long-term average annual precipitation in volume, so ang iyang unit is billion cubic meter per year. So we have here 704.4, no, billion. So mo ni siya ang volume sa atong water precipitation. So kung kwentahon niyo na siya, no. So abundant siya kaayo. So this is the sum of renewable groundwater. So sa groundwater and renewable surface water resources, both internal and external. So kanino natay renewable water resources,
which about 479 billion cubic meter per year. So, mo siyang renewable water resources. When we say renewable, kanang kuan siya no, dili siya mahutdan no, or kanang nagakuan na siya kung makuhaan, mabalikan ra gyapon no. So, dili siya non-renewable, means kung ingon tangan non-renewable, di na ma-renew or wala na siya no, kanang kung makuhaan, di na siya maulian. So, when it's renewable, Limited resources, ma'am. kana no. So, limited no kung pero kani renewable like mga rivers nato no, lakes di man jud na nato unless lang siguro kung kanang mga water basin na to is kanang dili na siya kanang mahubrot ng supply ba, dili na siya renewable. So also now we have here water resources per capita. So kada tao daw mauning gina-consume no. So average ni siya no, dili mo ingon nga ikaw maujud ni imong ma-consume per year. So this is average according to the data, baseline data nato. So we have 4,565 cubic meter per person per year. So mao niya atong ma-consume no, average lang ni siya, average. So it's renewable per inhabitant. And also water dependency is zero, kay wala man ta nagakuha og water resources sa ubang country no. So ito naga-depend sa ilahang kuan. So mostly naara diri sa ato ang atong water resources. Pero ang uban country kay nagakuha biya sila og water resource sa ubang country like sa Africa no, naga I think kuan sa Africa like Mozambique and then Zimbabwe, nag-share lang sila og water resources depende sa basin, river basin no, like ang pinakadako nga river basin diri sa Southeast Asia kanang gikan sa China na source. Sa China padulong siya sa Cambodia, Thailand, Vietnam, paubos no, kana mao na siyang nag-share sila og water supply no. So mao nang nag-depend pud sila na kay kung dili magbuhi ang China or kung kung ang mga dams balman tas China no, mga Chinese kay murag kuan kay sila gaman kay sila sa kuan. So karon daghan kayo mga dams na ginapang-build ang China sa Mekong River man ang tawagan ng pinakadako nga river dito no. So daghan sila ginabuhat ng mga dams dito pa lang sa taas. Kung tanawon ninyo ang geographical location or ang mapa, nabiya sa taas ng China. Ang next nasa ubos mga Vietnam, I think Myanmar, Cambodia, Vietnam, Thailand. So kana no nga mga kuan, nga mga countries. So kung dili magbuhi ang China og tubig, especially sa tag-init no, or mga sa drought or kanang mga kuan na ba minus na kayong tubig, wala jud sila makuha. So nagareklamo na sila kanang mga nasa ubos ng mga countries. So mao nang nanay dispute no, transboundary dispute na hangtod kan wala pa man nila na solusyonan no, kanang sa Mekong River na dispute na wala na makuha nga tubig ang nasa ubos ng country. So mao na siya nga naga-depend lang pud sila sa kung sa tong magpakuan sa ilaha kay kung dili pod sila tagaan sa China or dili magbuhi ang China og tubig or hold nila sa ilang mga dams, wala ko'y makuha po diri so mao nang usahay kanang nasa ubos ng mga countries ang at ilang water source naga-depend sa nasa taas no. So pero sa ato ay wala man ta kay since we are archipelagic country no, or nata sa kuan daghan kay tag mga island dili ta isa ra ba, wala kayo tay nakuan sa ubang country ba nga magsunod-sunod lang sila nga maka-travel ra ka sa ila island dito. To kay bulag-bulag man na to ang mga islands. So ang atong water dependency is zero no, wala ta nagkakuha og water supply sa ubang countries. Excuse ma'am. Okay, sama to Clark. Ang India, ma'am, grabe ka polluted na po. Asa ka na sila manguha? Actually, ang India, naman po na sila ikuan, kanang Indian River, kung ano nimo. Pero since populated na po sila, nag-deplete na po ang ilang water supply, ambot lang kung nagakuha ba sila sa ubang country. Sa ilang
water supply. Pero sa akong naibalaan naman po sila yung mga leader. Okay? So, that is the water sources no, sa atong country. So, as you can see in the graph, ang atong renewable water sources per capita sa Philippines, which means we say per capita, per cubic meter per inhabitant per year, no? So, kung tanawon na to, as the time goes by, no, ang atong graph ba, tanawon nimo ang graph, nagaubos or nagadeplete ang atong supply. So, unsa kaya ang kuan ani no? Unsa kaya ang reason nga nung nagapaubos ang graph no sa atong water resources per capita? Global warming, ma'am. Global warming. Unsa pa man? Kung si Clark lang jud ang nagakuan baga tubag ba? Kung si Clark Overpopulated dapat siguro, ma'am. Overpopulated. Oh, kana no? So, kana jud Greenhouse. Greenhouse. Sa ozone layer. Sa pa na no? Global warming. Pero pinakakuan diha no nga pinakakuan na reason, although kanang climate change no isa ba nakakuan na to, pero ang pinakakuan jud is population. Since ang atong population from 1962 up nagataas no until now, pila lang 1962 pila lang tong kuan, pila lang ka milyon, karon mabot na taog. I think ang parang pinakakuan na population na to is 108 na 107 million na ang atong population diri sa Pilipinas. So, mao-jud na siya no kay nagakadaghan ng tao, paubos nagdaghan ang nagagamit og tubig. So, mao na kanang nagadeplete ang atong water resources. No, kung sa una gamay rang nagadig og well no or kanang bomba or nay bubon sa ilang balay karon na ang uban halos kada balay na nay bubo. Na nay deep well na shallow tube well no. So mao na siya nga ang atong groundwater resources na to sa ubos nagaka-deplete pud no. Although maulian siya sa saan sa to Clark? Nay competency kay makuha sa ground resort, makuha sa mga dagkong kumpanya. Mao na siya no kanang daghan kay nagakompete ba para makakuha og tubig. Mao na siya depletion nga mahitabo, although nagakaulian man siya kay naman tay rainfall no dako man natong average amount of rainfall per year. Pero mao lagi na dahil sa kadaghan sa population nagaubos gud. Dahil 2017 ganini siya no. So na siya ta sa around less than 5,000 no per capita. So kato ganiha 44,000 pila to atong kuan ganiha per capita per year sa tao. So basin pagabot og 20 kuan makuan na lang no maabot na lang tag 2.5k no. Gamay na lang atong kuan ng water resources. But hopefully not no. So next, water uses. So it is water uses total by sector and by year. No? So kung tanawon nato dire, so this is the total from agricultural, municipal, and industrial water withdrawal. So tanawon nato unsay pinakadako nga nagagamit sa atong tubig. Agricultural use. Sige no. Agricultural jud no. Kaya no, tanawon na to 80% sa atong tubig padulong sa agriculture. Huh? So kung natay total water withdrawal na 85.14 billion cubic meter, no, billion cubic meter, 80% ana na sa agriculture sector. So grabe din no, kusog jud kayong agriculture sector manggamit og tubig. No, compared nato siya sa industrial which is 12% lang, and then municipal use which is this residential no, which is 8% lang ang consume compared sa agriculture. So pero nga nung usahin mingon pag ganin ng mga farmer na wala may tubig ubos ang mong production kay wala may tubig. Na kung tanawon na to sa data,
ang pinakakusog mo gamit og tubig, agriculture sector. No? So something to do with water management, no? Nagkulang ta diha na side. Natay problema diha kaya ang ubang country gani ma-manage man nila ilang water resources well na dili man kayo sila abunda, no? Og tubig. So wala ang kanang kuan wala jud ta appropriate na water management. Sa kaya reason ani, no? Nanong ang atong water management na siya'y kakulangan. Kung tanawon nato diri, no, 19 ang data lang jud na nakuha sa kuan is from 1997. Ang the rest ani unknown data, no, or missing data, wala makuha ang sources, no. So from 1997 wala pa kayo kuan ang sa agriculture ng side, pero from 2016 to 2016, no? 2016. I mean, 2006 to 2016, ako, yung kaya na nag-increase ang withdrawal na to sa tubig. Paggamit sa tubig, no? So, mauni siya. So, mostly by agricultural sector. So, next, so water management sector. So, muto ganihan no, atong first na to katuganihan sa first one sa slide sa water management na pagipamutang dito ng mga water management sector or mga group of agencies na nagakontrol sa atong tubig, no? I mean, tubig, water supply. So, these are the government institution na nagakuan sa atong water resources. In national level, we have here DNR, FMB, and EMB. When we say DNR, Department of Environment and Natural Resources, FMB is Forest Management Bureau, and EMB, Environmental Management Bureau. So, dahil ilang function, ilang mandate, no? So, ilang function, primarily responsible for the management and conservation and development of forests and watersheds and maintaining water quality. So, kani sila di ay, kaning DNR, FMB, ang ilang sole responsibility is for management, conservation, and development. Sa forest, like sa atong mga watershed. When you say watershed, mostly na itong mga water sources na ito. Like, kung tanaw na to, ang kanang mga river basins na to, muna siya watershed kung siya ng area. So, and maintaining quality, water quality. So, mostly sa water quality, DNR dyan na siyang nagakuano kung tanawon na to sa ilang mandate. Ang water quality is governed by DNR. Sila dyan na ang nag-test or nag-kaan sa water quality. Next here is DA, BSWM. So, kung iwan kaniha, itong logo. No? Tapos sa DA, Department of Agriculture, Bureau of Soil and Water Management. So, ang DA or BSWM, ang ilang authority on matters relative to the utilization and management of soil and water as vital resources. Also, no, ang BSWM, their kanang kuan sila task for designing and construction and maintenance of sweeps. No? So, kung familiar mo sa sweeps, or nayaman may nakita na ng sweeps, sa small water impounding projects, no? Mostly by the DA, BSWM. So, NPC, sa maning NPC, National Power Corporation, nga naman, nanong appeal man ni sila sa water management sector. No? Because this authority, they have the authority to take water from any public stream, river, creek, lake, or waterfall for power generation. Complete jurisdiction and control over watersheds surrounding the reservoir of plants and or projects. So, kaning NPC, na sila like kanang kuan ba kanang dams, Lamesa Dam. So nagakuan ni silang NPC, nagakonekta na sila sa nagakuan sa kaning lamesa. So magkuha sila og electrical supply, no?
or hydropower, no? Sira, ma'am, no? Hydropower. Mostly hydropower, no? Tingon nga, kuhag tubig sa ubang life sector. NPC is mostly hydropower ilang ginakuan. So, tubig, gagikan sa power sa, electricity. Gagikan sa tubig. Pamilya man siguro mo anak, no? Kanang Yes na, ma'am. hydropower plant. Hydropower plant. So, ang NPC, Magbase ra sila sa flow sa tubig. okay. Oo. Mana siya. No, nagakuha sila naga-generate og electricity through water turbines or may mga turbines nga gina-install sa mga dams, no? Mao na siyang mag-generate og electricity. NPC. So another is PNOC, Philippine National Oil Corporation. Sa maning PNOC, ang ilang jurisdiction and control, ang ilang kuan is jurisdiction, control, management, protection, development, and rehabilitation of watershed reserves. Kita sa Pilipinas natin mga watershed reserves na ilang tawag, no? So ang PNOC or kanang Philippine National Oil Corporation, sila na ang nagapangita na or nagakontrol, nagamanage na ng mga watershed reserves. So, also NIA, no? Pinaka naibala na jud na to basta tubig-tubig. NIA, no? Or National Irrigation Administration. Pero dili lang ni sing NIA, no, ang responsible sa water management diya sa country. So NIA is responsible lang sa irrigation system. So ang NIA improve, construct, and administer all national irrigation systems of the country. So mao na ilang mandate, no? So, sila lang ang nag-kuan. System na gid iyahang makuha, ma'am, ang NIA. Only Irrigation lang. So, NIA irrigation lang dyan siya, no? Excuse me. Sige, go on. DOE. So, maning DOE? Department of Energy. Ang DOE is nag-allocate reforestation, watershed management, health and or environment enhancement fund. So, ang DOE, kabalo mo siguro tanan, Department of Energy. So, sila daw ni siyang nagakuan sa mga water management fund. So, same sila sa kuan, no? Ganyan giingon na to. Kanang na watershed fund. Watershed, PNOC, pwede. PNOC is kuan to ganihan. Kanang watershed. NPC, ma'am. Kani NPCDI, National Power Fund, no? So, ang DOE, or Department of Energy, I think under pa ning NPC sa DOE. Kaya ang DOE is Department of Energy. Dire man mo ni pinakataas na kuan nag-regulate sa atong energy supply sa country, no? So, ang NPC is National Power Corporation lang ni siya. Kanang I think under ni siya sa DOE Japan. So, ang DOE, so kanang mga environmental enhancement fund, so sila na nag-regulate, no? So mga watershed management, so sila pod kanang naga-kuan sa reforestation nato, kanang DOE po nang naga-kuan. Next is the NWRB. So dato ganihan kita ninyo nga logo niya, no? National Water Resources Board. So kani sila naga-coordinate and regulate watershed sources, management and development, and water uses. So, mostly no, kung makatanawan ninyo sa mga balita na to, kaning NWRB, silang nagakuan sa Maynila, ay salaman ng National Water Resources Board. So, kaning mga private na to nga mga concessionaires, mga kuan, sila ang under na sila sa NWRB. No? So, ang NWRB mostly is, since board man ni siya, no? Water Resources Board. So, daghan na siya mga kanang sanga-sanga NWRB. So, mostly sila ang naga-coordinate, naga-regulate sa water resources management and development and water uses. So, next, sa national level is DOH. Ano appeal man ng DOH diri? Kay, ang DOH, sila ang naga-set quality standards for water testing, treatment and surveillance and sanitary practices. So, appeal siyang DOH, no? Kaya sila ang kanang mga water testing bitaw, sila na ang nag-regulate no?
kung di ba, kung kuha mong tubig, sample, dalo ninyo sa munisipyo, ipa-water testing ninyo. Sa health biya ninyo na ihatag ang sample kay sila nang magpa-test sa regional office sa DOH. So, ang DOH, kung tanawon nila na kung nabanay virus ang imong tubig, no? So, ganing mostly nga kuan sa tubig, virus. HEPA. Amoy ba? O kana amoeba or E. coli, no? Kanang kuan mo ng DOH, apil ang DOH sa water management sector. Iswab nilang tubig, ma'am. Swab ng tubig. Saan kaya? Pero mostly water testing, DOH na siya. So, DPWH. Nga nung apil ni DPWH. so na DPWH. Kasi baka makabalo ha. DPWH is Department of Public Works and Highways. So, ang DPWH is set technical standards for engineering surveys, design, and construction of level 1 water system. So, kanang mga water system na to, nga existing sa country, mostly nag-build DPWH, no? Like mga water treatment na to ng mga mga facilities. So, DPWH, so, level 1 water systems. Kana silang nagakuha na. Also, NEDA. Nanong NEDA? Apil man diri kaya ang NEDA, which is National Economic and Development Authority, so sila ang sa policy making. Ganihan ang hingon nato tong sa water management is governed by policies and regulations, diba? So ang NEDA, mao nang ilang trabaho, no? Policy making and infrastructure, coordination of activities of various sectors. So sila mostly naga-coordinate ani. So nang ingon ng NEDA nga natay budget ani nga kuan. By economic man sila, no? Kaning itap na niya si DPWH, si NWRB, kung kinsa pa man ang kuan diha, no? Ay nani dapat ang atong buhaton. So si NEDA, which is also responsible for policy making. So mga policy sa water, ang NEDA ang nagakuha na. Also NCIP. NCIP, National Commission on Indigenous People. So formulates and implements policies for the protection of indigenous people. Example, ancestral domain in critical watersheds. So mostly diriya sa Mindanao, daghan ni siya member ni NCIP, no? So ang NCIP kanang nabi kay mga sa bukid-bukid bitaw kanang, di ba, dili man mapanag-iyang bukid sa kuan, di ba? Area. Saan sa to, Jomalyn? Sa mga remote area, ma'am. Sa remote area, ma'am. Sa mga tribal na... sa mga tribal, no? Mga tribal, mostly kay dili na sila hilabtan gud sa kuan sa government. So na sila kaugalingon na komisyon mo na NCIP, no? So sila na kani NCIP mo ning naga-coordinate or naga-implement ka mga policies sa protection of indigenous people. Mo nang dili na hilabtan kanang mga bukid-bukid nga buhaton sa kanang ginabuhat diha. Dili na bawal na siya, no? Bawal na siya sa atong batas na ang watershed area sa bukid, buhatan mo resort diha. Bawal na siya, no? Because of NCIP na kay natay kuan nay nagaregulate ana. Unang kanang sa mga watershed areas, like mostly sa mga bukid-bukid, mga remote areas, no? So it is na-govern sa mga tribal. So NCIP ang nag-regulate. Also, we have here Joint Executive and Legislative Water Crisis Commission. So unsa man ilang ginabuhat, address the water crisis including supply, distribution, finance, privatization of state-run water facilities, protection and conservation of watersheds, and waste and pilferage of water. So kaning joint executive mo na apil na ni si LGU sa kuan kanang coordination, no? So mao ni siya. So pila ka kabok atong kuan ang mga water management sector na nag-govern sa ato. Mostly, so more than 10, no? More than 10. So tandaan ninyo ni, no? Basig pangakuanon mo ani sa ilang mga water management sector sa atong country. So, mga ni sila, no?
So next, we have local level. Sa local level, ganihan, national level man pa itong i-discuss. So here we have a local level. Una is LGU. Isa man yung LGU. So, taghaning LGU, no? Kaya yung LGU, local government unit, ano mga munisipyo, mga provincial government, LGU ng tawag, no? Nabilong na sila sa LGU. So these LGUs is governed by Department of Interior and Local Government, no? So, ug nani sila ay kanang sa tawag na local government code, no? So kaning LGU unsa man ginabuhatan ni implement community-based forestry project and management and manage communal forest with an area not exceeding 50 square kilometer and enforce law. So mo ni akong gingon ganihan, no, nga ang pinaka mubo o pinakakuan na principal katong bilong sa ato ang 421 principal rivers ganiha nga i-discuss. No, di ba naratay ni makabuok na more than 5,000 square kilometer ang area. So ang the rest ato is less than 5,000. Ang pinakaubos nga pinakagamay nga kuan sa river is magkuan lang siya og 50 square kilometer, no? So kani 50 na mga 50 square kilometer nga river kanina siya nabilong sa LGUs nga mga area. So kaning nga mga area nga river nga kuan sa na nasa LGU, ang LGU ang naga-implement og mga kuan ana diha, no? Like kanang clean and green nga mga project sa river, LGU na nang nagakuan na, no? Mo nang ginatawag na community-based na mga project, like tatanong ko nang kung sa pa man ng mga forestation ng mga project sa municipal. So LGU ang nagakuan na. O na po sila pwede po ang LGU mag-enforce of laws kay diba ang LGU naga-create na silang ordinance. So pwede na sila magkuan og mga ordinances related sa water management. So LGU minang pinakaubos na kuan pinaka big grassroots na level ato ang implementation sa water management, no? Ang LGU. Then we have here local water utilities administration. So own and operate water supply and distribution system for domestic, industrial, municipal, and agricultural uses. So kaning LWUA or local water utilities administration. So they own and operate water supply, no? O distribution. So morning sa local lang na side like kanang water utilities na to sa barangay lang na tubig kanang anagot kanang supply sa tubig sa barangay ana. So nabilong na sila dira, no? So also Manila and MWSS Manila Water Works and Sewerage Services. So kani responsible lang sila for water supply in Metro Manila and nearby suburban areas. So kaning Manila o kaning MWSS, ingon ako ganiha kanang wastewater treatment bitaw. Di ba natay mga wastewater treatment plant? No. So kaning MWSS silang nagakuha na. Pero sa mostly sa Metro Manila rapod ang ilang coverage, no? So na siyang sa ato ang local level, gap 3 lang, no? Sila dam, ma'am. Ang sa man. Maynila, na kaugalingon dam. Yes, ma'am. I don't know lang kung nasa sila kaugalingon na dam, no? Or government owned. Kasi ang Maynila, it is private, right? Private ni siya, no? Ang mga dams is mostly public na siyang nagakuan, no? Pero naman po yung mga private, pero mostly governed ba na siya by public yun ang pag-construct na kay DPWH or mga NIA, mga dams, kung sa agriculture na sector. Pero ang lamesa dam, dili mangod na siya
di ba mo ba nang pinakadako nga kuan sa ato ang sa Manila, dili na siya owned, no, by private, owned by the government na siya. Pero nagakuan lang sila kanang nara bitaw private public partnership na ginatawag. So mao na siya nga gakuha na ang Maynilad is kuha ni siya, di ba, ang mabalita ang nakuha na ninyo sa news is public ni sila nga naga-distribute of water, di ba? Pero ang source of water, dili siya ingon nga ilahang gipinagtanan iya, no? So they are just distributor. Mo nang nagasingil sila og mga fees, water charge sa mga tao kay because of their distribution system lang. Na sila yung mga tubo magod lagi pang install, mga inana, distribution padulong sa inyong balay sa Manila. Pero dili na sila gaingon na sila gitagiya ng tubig kay wala pa tagiya. Water is kuan ba yan na siya, dili na siya ginapalit. Ang water resources, natural resources ba yan nato na. So owned by the government na siya. Pero kanang distribution system dili siya naay uban nga owned sa government na apoy mga private. So kaning Maynilad or kanang sa Manila Waters, distribution system na sila. Naga-distribute ng tubig, no? Pero kanang source sa tubig, di ba govern ba na siya? Govern ba na siya sa government kanang sources of water na to. Para mga watershed na to, dili ba na siya privatize. So, na siya, no? So, here, tanawon na to ning institution nga involved sa water sources governance. So, manakaingon gikuan ganihan, no? So, sa water policy and administration sa national level, we have NWRB, NEDA, DPWH, pwede po ang NIA, no? Sa water policy and administration. And also sa water management, so belong po sa NIA, DILG. So DILG, mo ito yung ikuan ganyan sa local government, INOC, NPC, o DNR. No? Kung sa water quality monitoring, DNR lang o DOH ang nakakuha na. So kaning tulo, sa water policy and administration, sa local level we have LGU. And also sa water management, kaning local water utilities na itong administration, and MWSS, no? So kasama-sama lang na sila. Pero kung tanawin mo, ang water policy and administration, NWRB, ingon ako ganihan nga, si NWRB, mao dyan siyang nag-regulate sa mga private pod nga mga sectors like Manila Waters. So, di ba, nakuha naman natugan niya kung sa mga function nila, no? So, mostly, ang national na to is, ilang ka po, 6, 7, 8, 9 round na din, no? 9 na agencies ang nagakuan sa ato ang water management sectors. So, kanang mga local sa LGU, mga water policy and administration lang sila. Wala dyan kuan yung water management is naran dyan siya sa kaninang mga national agencies. So, in terms sa water quality, duhara po, no? DNR po o DOH. So, mani siya, no? Ang atong water management. Kung tanawin niyo, magaghan kayo sila, no? Yung sayang uban, nakabalo sa ilang mga function. Sa mga function nila. Sayang, tanawin niyo, kanawin dito ni mo sa news, magpuan sila ba, magpinasahay sila sa ilang mga function. Pero, mostly sila lang dyan na siya, no? Mga water resources ka na. Puti mo ko diri sa ato, ano? Sa Pilipinas, dagan kayo tagpuan ba? Mga agencies nga, mostly, tanawin mo, ang uban, pare-parehar man silang function na eh. Pero daghan kayo gagian ba mao nang usahay ang atong kung may mga project kanang daghan kayo gagian ang mabot na lang jud sa pinakatumong gamay na lang, no? Poso na lang, ma'am, poso. Mao na lang
problema po sa ato pero sa Korea kay nagkuan po ko sa Korea ang ilang water management dito kay isa ra baya ka sektor ang naga-manage sa ilang tibok water resources. So, mao nang dili lisod pag mag-implement ang mga project, dili lisod sa ila maka-implement sila dayon. Kay isa ang pinaka main nara siya yung mga sanga-sanga nga sa government sa local level. So dali kayo sila maka-implement. So kuan kanang mga water management system nila. Diri sa ato daghan kayo katagagian no. Ganin. Kailangan pa sila magpirma ning mga kuan before ta makakuan no. Grabing standard, ma'am. Daghan kayo nya. Daghan kaya kayo maayuhon po, no? Pero pag implement pag mag-implement, magpinasahay na dayon sila, kinsa ning trabaho, wag na bitaw mga palpak na kuan, kinsa ning trabaho, pinasahay na sila dayon. Grabe na mag-standard. Pero anyways, di lang ta magkuan na, di lang ta magkuan sa ilang criticize. Tabangan na lang nato sila ning mabuhat nila trabaho. Okay, next. So, manataganihan no sa water management sa Pilipinas, no? Philippine setting, no? So, punta sa overview of Philippine irrigation. So, tanaw na to ang atong Philippine irrigation. Pinaka-main nga naga-manage no sa construction, sa implementation, sa atong irrigation system is ang NIA jud ang National Irrigation Administration. So ang NIA jud ang main nga katupadan na main agency. So kung tanawon natong structural governance aning NIA, dili ni siya under sa uban nga agency, no? Direct na siya ang NIA under sa president. Pero di ba natoy kung nakadungog mo balita nga natoy gi-propose na balhinon siya i-under siya sa DA. I don't know lang kung nakabalita mo nga NIA i-under nila sa DA. Okay, irrigation lagi nasa DA, dapat nasa agriculture na bitaw. So pero karon sa pagkakaroon ang pinaka direkta sa president ni NIA. So president NIA ana na siya ang hierarchical sa government. Tapos president under po sa president ng Department of Agriculture. Pero wala lang po kabalong sa inaitabo atong proposal nila sa una nga gusto nila i-under ang NIA sa DA. So anyways, let's go into the overview of Philippine irrigation. So, makita niyo sa picture, akong ipamutan nila, no? So, different kinds of irrigation system. So, mostly lang nila sa Pilipinas, sa siya. Kanina picture sa Diriar na sa Mindanao na kung ikuha ng project ni Pinyol, itong sa solar-powered irrigation system. So, laban natin na diri sa Agusan del Norte. No? So kani canal, irrigation canal, no? So another na kuan type kani direkta man siya, no? Kani solar powered. And we have your dams, also the pumping engine na type sa pag-irrigate, no? So Philippine irrigation, kung tanawon na to ang overview niya, since Philippine is an agricultural country man jud na siya, no? Di man jud na makalalis na to. So we have an agricultural land of 10.3 million hectares. So, take note to, 10.3 million hectares ang atong agricultural land. And sa 10.3 ang considered irrigable lang jud is 3.1 million hectares up to 3% slope. So, mao lang ni jud ni siya. Kung tanaw to sa data na to, almost 30% lang jud sa atong agricultural land ang naay irrigation system karon. No? So, 30%, no? Wala parabot ng 50%, no? Hindi ta fully irrigated. So,
So which ang responsible yun, no? Ano ang government agency in terms for irrigation development and management? We have here NIA, so National Irrigation Administration. So it is created under Republic Act 3601 on June 22, 1963. So ang NIA, nag-exist na siya 1963 pa, no? So under the time ni Fidel Ramos at ni 1960. O human kay Marcos. Ay, Cory man din, no? Din si Fidel Ramos. I think Fidel Ramos ni siya creation sa NIA. So, sa ang NIA, nag-categorize sila sa irrigation system, no? Diriya sa atong country, which is gitawag nila na National Irrigation System, NIS, Communal Irrigation System, CIS, and the private irrigation. So, mauran jud ning type of irrigation system na available karon sa atong country. So, as of 2019, nag-allocate og budget ang DBM or Department of Budget and Management, no? Sa atong irrigation system, which is amounting to 9.4 billion peso. So, 2019 ni siya nga budget, no? Ang akong kwansa ay maura man ang available na data na to na makuha. So, dako ang budget nga allocated for the development of our agricultural irrigation, no? Irrigation na to sa atong sa agriculture sector. So, go on, unsa day ni siya nga mga category. So, ang NIA, nagkuhan sila og category. So, mo ni siyang comparison between the national and communal irrigation system. So, matawag na to na siya nga national irrigation system if ang area niya is more than 1,000 hectares. So, national irrigation system na siya. Kung less than ana, communal irrigation system na tawag. No? Tandaan ninyo niya, ha? So, ano sa tama kaingon na national irrigation system na siya o communal, depende na siya sa area. So, kung area niya is more than 1,000, which is dako na dyan nino, 1,000 hectares. So, ang 1 hectare is 10,000 square meter. So, times nimo na siya sa 1,000, mo na siya no, ka square meter ang coverage sa national irrigation system. So, unsa man yung nag-aakwa na nino, ang implementation and construction, niya na siyang nag-abuhatan na, no? Sa national irrigation system. Ang operation and maintenance niya and Irrigators Association. So, Irrigators Association, mo ni siyang mga association for irrigation nga kuan pod sa niya, no? And then water charges. So, kanang water charges mo nang usahay kanang makadungog ta nga kanang nagabayad man ni sa niya, kanang mga farmer association ko nagabayad sila sa niya. So, kung mag-ingon ganina sila nga nagabayad sila sa niya, so it may be communal or national irrigation ng ilang ginagamit. No? Ay naman pugod tay mga irrigation system na communal siya pero dili siya under sa niya, no? So kung nagabayad sila sa niya, most probably niya ang nag-construct ng ilang irrigation system. So ang sa national system ang pagkuan sa charges sa niya. So ang farmer gapay siya og irrigation service fee per hectare per season per crop, no, sa national irrigation system. Purpose of water charges ang ganun, ang ilang kuan is para makakuha na ning construction and repair and maintenance. So sa communal irrigation system naman or CIS, which is ang area niya is less than 1,000. So ang NIA ang naga-construct pero na siya participation sa farmer. Mostly ani nga nagakatabuan ang budget nasa gikan sa NIA pero ang mag-implement or ang magbuhat sa project, it may be depende ra sa kuan sa farmers association kung sila ra bang magbuhat or mostly jud ang niyang nagkuano project ang kuhaon nila nga mag-labor sa pagbuhat sa irrigation system ang mga farmer. So mo ni siya with farmers participation.
And then, ang maintenance na siya, dili na siya niya, no? So, Irrigators Association ang mag-maintain. Kapag kinsa tong beneficiary atong project, sila ang mag-maintain ng irrigation system. And then, farmer pays amortization. Pero, ang kaning nagapay gyapon sila ang amortization sa niya. Kung sa maning kuan sa nanganong nagabayad man sila, it is for capital cost recovery, no? Pero karon, since katong 2018, nag-propose to si Win Gatchalian, no? Kung kabalo ka kuan mo kay Senator Win Gatchalian of the batas no, for free irrigation, di ba? Kung pagkuan ni President Duterte, nag-declare siya na dapat di magbayad og irrigation ang mga farmers. So, nakuan sila og batas which is proposed by Senator Gatchalian na mo ginatawag nga Republic Act 10968 ng 2018, no? Ginatawag nga Free Irrigation Service Act. So, unsa ni siya? Unsay coverage aning free irrigation system? Kay, di ba, mostly ato nga reklamo, kay wala ganang less na gani reklamo sa mga farmers, no? Na less na lagi gani daw ang ilahang kanang kita nganong magbayad pa man sila sa niya, no? So, ang atong government gisolusyonan tong ilang problema by this act, no? Ang Republic Act 10969, yung ginatawag na Free Irrigation Service Act. Ang coverage niya is all farmers with land holdings of 8 hectares and below, so are hereby exempted from paying irrigation service fees or ISF for water derived from national irrigation system and communal irrigation system that were or are to be funded, constructed, maintained, and administered by National Irrigation Administration and other government agencies, including those have been turned over to Irrigators Association. So, ang coverage is katong lang daw ng mga farmers with less than 8 hectares and below. So, katong more than 8 hectares nga land holding, obligado sila magbayad sa NIA, no? Kung NIA ang nag-construct sa ilang irrigation system. No? So, mao lang na take note, 8 hectares lang dyan and below ang cover aning Free Irrigation Service Act. So, ang more than ana, magbayad gyapon sila sa NIA. So, since ato ang land holding diri sa Pilipinas, kay mostly gagmay raman jud nga mga area, like isa ka farmer, magkuhaan na siya og 1 hectare, pero usahay gani, mga 0.25 hectare lang, no? Or half hectare lang jud ang ginatamnan. So, magbayad pa jud sila kuan, magbayad pa jud sila irrigation fee. Pero karon no gabayad gyapon na sila irrigation fee kanang mga 0.5 hectares or 1 hectare. Pero dili na sa niya, sa ilahan ng Irrigators Association, no? Nagaani man jud sila, nagagamit man jud sila mga kanal. Kaya ang giingon dito ganiha, di ba, ang mag-maintain is farmer, ang Irrigators Association ay ang mag-maintain sa ilang kanal. So, nagabayad gyapon na sila. Mo nang kung ang tanon mo ng mga farmer nga kuan na irrigation, kung nagabayad ba sila sa irrigation fee, nagabayad gyapon na sila, pero sa ilaha lang o na association. So next, since we are here in Caraga region, di na ta mag-go beyond, no? Sa atong one, let's talk about unsay irrigation system diri sa Caraga. No? So, kung tanaw na itong mapa, klaro ba sa inyo? Kita na nila. So, we have here, ang pinaka-major river basin sa Caraga region is the Agusan River Basin. No? Tungin mo na kung ganihan, no? Third largest river basin sa Pilipinas. So, ang coverage, ang kuha niya, asa siya nag-originate. So, gikan na siya diri most sa Davao Oriental, ang iyang kuan siya, no? Then, going northward through Compostela Valley, which is here na area. Then, sa Agusan Marsh, in Agusan del Sur, and then sa Agusan del Norte, then mag-drain siya diri sa Butuan Bay. Diri ang Butuan Bay, ha?
Yan na. Yan na. Sige, tanaw na to ang mapa. So, gika na siya diri, no? Mostly diri. Padulong na siya diri. Okay, diri siya mag-drain sa Agusan. Sa Agusan, I mean, Butuan Bay. Diri, which is diri nga area. Kitaan ba ninyo? Diri. Nasa naman akong cursor. Nara, diri, no? So, kani nga mga area, kating naka-highlight, mao na siyang cover sa Agusan River Basin. So, saan na siya? Lapas. Kanang mga area ha, dira. Agusan del Sur, Agusan del Norte. So, ang major crop produce, kanganing Caraga region, kung tanaw na to, no, major crop produce niya is oil palm, rubber, rice, corn, and banana. So, maura niya akong ikuan din, no? Pero daghan pa may laing kuan, pero this is the major produce of this region. Pero napay coconut, no, gold, sa pamanto. Pero, maura dyan siya ang pinaka top 5, no, produced by this region. So, ansa may irrigation system diri sa Caraga? So, as you can see sa picture, nata diri, small reservoir or river irrigation system. So, this picture, na nakita ninyo diri is, kuha ni siya, no, sa Agusan na siya, no? Sana anda. Kuha ni siya nga irrigation system, Wawa irrigation system sa Bayugan City, no? So, this one, diversion canal, sa Rosario ni siya, no? Sa Rosario nga town sa Agusan del Sur. And this one is Florida solar-powered irrigation system. Sa Florida, Kapaluma, Agusan del Norte, Florida. Naitaga dito. So, mao ni siya ang mga irrigation system diri sa Caraga, no? So, let's move on to the service area. So, according to NIA, so mauni siya nga mga province, Agusan del Sur, Agusan del Norte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, and Surigao del Sur. Ang total estimated irrigable area amounting to 160,176.75 hectares. Mauni siya ang total na service area sa karon, no? As of 2018 siya nga data, no? Ay wala pa man na-update sa niya ang ilang data. Available data nila is 2019. 2018 ang detailed na area coverage yung ihatag nila, no? So, kani, nabay taga-Agusan del Sur diri sa gani Agusan del Sur nabay taga-Agusan del Sur sa inyo. Agusan del Norte. Mostly Agusan del Norte. Nabay taga-Agusan del Norte dire na province. Ma'am, kami ma'am. Ma'am, kami ma'am. Dinagat Island. Na ba? Dinagat Island, wala? Wala yung taga Dinagat Island? Surigao del Norte. Taga Surigao del Norte na ba? Wala? Wala yung taga Surigao del Norte dire? Surigao del Sur. Wala po, sumos di Agusan. Ikaw, Jamalin. Surigao del Sur. Surigao del Sur. So, mao ni siya, no, ang estimated irrigable area by province. So, we have here national irrigation system and communal irrigation system. Nahin sa? Kung moingon nga irrigable area, na-irrigate na siya. Pag moingon siya irrigable area, it means na ni siya existing irrigation system diri. No? May say irrigable, we have existing irrigation na diri nga mga area. No? So, mao ni siya estimated. Of here national, pero na pa ba other government agency assisted. So, nasa ano. So, we have here a total kaning nasa NISCIS 71,000 hectares plus ang total remaining area to be developed. So, napagyapon tayo area to be developed. So, makita na ito ganihan, no, sa atong overview, ang 10.1
1 na to nga area sa tibuok Pilipinas, 10.1 million hectares, 3% lang, 30% lang dito ang irrigable area, no? Which is 3.1 million. So napatay mga total, napatay remaining area to be developed ng mga ano. So this one sa Caraga region, we have still 88,000 hectares, no? Plus hectares na to be developed pa ni siya, no? For irrigation system. So para ma-understand ninyo ning data naton, basig na wanan lang kayo mo ba magtanaw. Di mo kasabot aning mga area, to make it better to be understandable, gibuhatan ako siya og distribution or kanang chart, like graph. So here, tanaw na to, we have here total remaining area to be developed sa Caraga region. We have 7% lang siya, no? Sa national. So, kung tanaw na to, ganyan data na to, which is 88,000 remaining area to be developed. So, 7% lang siya compared sa national area. Area na to na to be developed. Whereas sa estimated total irrigable, 5% lang ang Region 13. Caraga region. 5% lang siya sa total irrigable. So katulad niyang ingon na to nga we have 160,000 hectares plus 160K plus, no, hectares na irrigable area, 5% lang to siya sa national area na to, no, sa tibuok Pilipinas. So kung tanaw na to din sa service area, ang Region 13, we have 46% ang nasa national, 41 ang nasa CIS, NIS ganyan, CIS. 4% ang nasa private and 9% ang nasa other government agencies. So we say na other government agencies, we have DA, DSWM, no? Kaya no, ang DA naman pugad na sila mga fund sa PRDP bitaw kanang sa rural development na sila appeal sa irrigation ng mga fund, no, or mga budget. So ang DA nagakuan na sila assistance sa farmers na magkuan for irrigation system, communal irrigation system, nga magkuan po sila no, magbuhat. So naga-download na ang DA og fund sa local government para sa inaana nga purpose. Also the BSWM, or since attached agency ni siya under sa DA ang Bureau of Soil and Water Management, napod na sila separate budget per year. So nagahatag pud na sila usahay og assistance sa farmers. And also kung makuha na ninyo kanang kalahi seeds sa DSWD, nagakuan po na siya naga-budget po sila irrigation system para sa mga miyembro nila, no, nga farmers. Mao ni siya nga mga other agencies which is kaning mga other assisted giingon sa niya other agency nga nag-assist sa irrigation construction and management. Construction, mostly construction naman dyan na sila. And rehabilitation sa irrigation system. So, also, manata diri, no? Namo po ikuan diri, no? Napa mo'y questions about diri sa atong irrigation system sa Caraga before we go on to the irrigation terminologies. Wala guro, ma'am. Na ba? Wala na. So ako lang ni siyang gikuan para true to kuan nga atong studyhan diri no sa irrigation system na to sa water management. True to the area, no. Muna akong gibutang diri is Caraga, based lang sa Caraga region nga irrigation. So kung gusto ninyo sa national nga irrigation system na to, you can go to the NIA website, makita ninyo ito kung pila budget or pila ang area na nga per region nagikuan sa niya, no? Irrigable na siya. So up to 3% slope.
So kung wala na, let's move to the irrigation terminologies. So kaning irrigation terminologies nato, it is adapted no sa Philippine Agricultural Engineering Standard. Sa PAES 601 2016, as of 2016 na PAES, which is general irrigation terms. So kaning scope ani niya is mostly na ginagamit nato for irrigation terminologies, no? So, this standard defines terms used in the general classification, planning, design, construction, and operations involved in irrigation. So, mao ni siya nga mga terminology, no? So, first is access area. So, since naka-alphabetical ni siya, no? Murag medyo taas-taas na gaya ni atong discussion about sa terminologies. So, first access area, unsa ni siya? Areas open for public entry such as golf courses, public and private parks, playgrounds, schoolyards, playing fields, residential landscapes, and industrial park landscapes. So, access area mostly for public use na. So, appeal na siya kay nanong naman siya access area for irrigation, mga inana. So, active storage. So, active storage is the volume of water stored in reservoir. When we say reservoir, no, it is other term niya is container or naga-contain siya. Anything na naga-contain or water, reservoir, no, ang tawag. Between the minimum water level and normal water level. So, kung tanaw na to, kung saan mo ingon ng kuan na ng dam reservoir, ana, no? So, ang reservoir is, ang active storage is katurang storage sa water, no? Nga na-stored sa inana nga dam ba na or irrigation, other nga irrigation nga kuan, no? So, mao nang ginaingon nga active storage. So, next, we have actual crop evapotranspiration. So, ano yung actual crop? So, ang actual crop evapotranspiration, actual EP, in short. So, rate of evapotranspiration equal to or smaller than predicted crop evapotranspiration as affected by the level of available soil water, salinity, field size, or other causes. So, namang tayo ginaingon na reference evapotranspiration, so kung katungog mo ana, and actual evapotranspiration, no? So, kanang, mayroon ka actual, kana dyan siyang i-define na to sa ng evapotranspiration. No? So, when we say evapotranspiration, is a collective term of evaporation from the soil and transpiration from the plants. No? Mao na siyang evapotranspiration. So, ang actual ana, kung sa radyo itong nag-evaporate na tubig halin sa yuta, o ang transpire, or kanang give up sa tanong nga tubig na nag-adto siya sa environment, no? So, muna siya actual evapotranspiration. So, evapotranspiration is evaporation and plus transpiration. Next, we have a flux elevation. So, kung tanaw na to dire, may illustration dire para maintindihan ninyo sa ning flux elevation. Usually, bilang ito magbadalo manino kay, although masugakod na ito ni siya ng mga terms, mostly ani sa mangod ni siya, designing and constructing sa irrigation system. Pero di lang kayo na magpadalong diri ba. I-go over lang nato kung mga term para at least namoy knowledge. Pero dili lang kayo ta mag begin ani nga mga terms kay usually nasa designing magud nato ni nga makuan nga mga terms. So tapyawan lang nato, nagian ra nato. So kung namoy mga dili masabtan nga mga terms or niya nga makuan nato. Pwede ra ninyo na siya research, no, kung saan na siyang ibig sabihin na para maintindihan niyo. Pero kani nga mga terms, it may and may not be ma-discuss na to or makuha na to diriya na subject, no? Mostly because kaming PAES is for standard sa pag-construct sa irrigation system, no? So mga terminology mostly for construction planning ana. Pero
kung maagian man nato, so it will be better na ma-understand nato siya. So sige, a flux elevation, ingon ani nga a flux is rise in maximum flood level from the original unobstructed flood level which result after an obstruction to the flow such as a dam has been introduced. So kung tanawin ninyo, diri asa we have here height sa ano, normal water depth, no? O kanang height sa tubig lang nyo nga makuanan. So kaning flux elevation ang sobra atong nga ang sobrang height ang pag-elevate sa tubig mao na siyang ginatawag nga flux. So kaning nga level di lang naton kaya na siya kuan kay irrigate pang engineering man nga matter. So algal bloom kanilang makuha na to sa agriculture kayo na magamit na to. So algal bloom, so overgrowth of algae in water producing dangerous toxins in fresh or marine water. So I know kabalo na mga yung saning algal bloom, no? So let's just overflow and appeal siya sa terminology. Overgo sa, I mean, agian lang nato ni. So application efficiency, ratio of the average depth of irrigation water infiltrated and stored in the root zone to the average depth of irrigation water applied. So application efficiency katulad yung depth sa water no nga kuan for irrigation. Next we have aquifer. So aquifer, kung nakakita mo sa soil science ninyo or kasing nagian ninyo ni, kung wala pa man, kung tanawan na itong geologic formation sa ato ang tubig, yuta, god sa yuta, from bedrock, so natay, kuhan dira no, nay kanang aquifer na ginatawag. From water table, just below the water table, we can see unconfined aquifer. Tapos na siya impermeable layer, which is kaning blue, kung tama kita ninyo diha ng siri ng blue, no? Impermeable layer, then confined aquifer. So kanang aquifer, kanina siya nga bilong, kanang pwede dira na to after sa atong water table, na kanang sa groundwater resources, dito na to kung mag-pump kita. So mao na siya, no? So mao na ginatawag nga geologic formation which contains water and transmit it at the rate sufficient to be economically developed for pumping. So artificially developed well. So kung magkuhan ka diha, just below the ground, we have here water table na to, then aquifers. So area. So pero nga siguro sa area, no? Cross-sectional area of the flow which is measured perpendicular to the direction of flow. Next, basin. Field that is level in all direction, encompassed by a dike to prevent runoff and provides an undirected flow of water into the field. So ang basin usually, kabalo mo siguro understandable naman siguro na. Na-contain siya of water, no? Dike. Dike. Okay. Dike na siya, no? In sa English. Dike. Ang pronunciation. So, mao na siya. Ang basin is kanang kuan siya og water, basta nagakuan siya og mga dikes. So, mao na siya basin. So, basin irrigation. So, basin irrigation, kapulan to type of irrigation system na siya. Surface water irrigation, no? So, kanang na siya may mga gap-gap ng mga kanang mga canals, yung tawag na itong basin. So, mao na siyang type sa surface water irrigation. Then bearing capacity. So bearing capacity, kung siyang actual load lang na ma-hold sa soil after applying pressure, no? So kung nagkuhan ka diha anang kung usara ng bearing capacity sa soil, like siguro kung magpatukod kag balay, no? Usually kay structure magud atong ginakuanan. So kung magpatukod ta anang structure sa yuta, siyempre kalutan na jud na nato, no? So, ang bearing capacity lang sa soil to mag-withstand siya sa pressure na ma-produce, mao na siyang bearing. Mao na niya tawag na bearing capacity, no? So, aside from kanang kung dili na niya ma-hold na siya,
ang gawas ana is magkatibulaag ang soil or magkuan siya no kanang na siya'y breakage yung mahitabo. So border irrigation, so method of irrigation which makes use of parallel borders or strips where the water flows down the slope at a nearly uniform. So kaning border irrigation, based irrigation, ma-discuss na nato siya detail as we go along sa atong irrigation na topic no, sa mga next chapter. So for now, terms lang sa atong i-discuss no. So understandable naman siguro na. Border strip, so maugyapon na siya no. Maximum average contact pressure between the foundation and the soil which should not produce shear failure in the soil. So kung makakita mo aning kuan kanang strip bitaw sa irrigation kanang makita ninyo sa dilan nato ni siya kuan no kay ma-discuss mo nato ni siya sa border irrigation. Ang border strip mao na siyang border, mao na siyang strip naggitna ko ginagian kun og tubig no nga nagapugong siya para di ba ang kanal kung magkuan ta magdig ta ang kanal naman jud ni siya border. So kung sa irrigation na siya tawag na nga border strip. No? So di lang kayo takuan na lagyan na to. Then channel bed slope, so inclination of elevation drop per unit length of the channel bottom. So tanawon niyo sa illustration we have here kumpani kanal, trapezoidal kanal natay bed slope dire kanang kaninga slope ang ginatawag ni siya nga channel bed slope na kana na siya no? Next we have confined aquifer, discuss na ako ni ganiha right after the impermeable layer. So above na kung ikuha na to sa ground na to no, above na is the unconfined aquifer, then just below impermeable layer we have a confined aquifer. So next, contamination. So introduction of substances not found in the natural composition of water that make the water less desirable or unfit for intended use. So contamination mo ni siya kung naay mga substance sa tubig nga dili siya magamit na for intended use niya no, like nickel contamination, like mga kanang elemental contamination god like nickel, copper no? Sa tubig, ni siya no. Elemental contamination sa tubig. Okay, kung naay mo na mga mercury contamination, may na god na dili na nimo siya magamit for contamination ang tawag, collective term na siya, contamination. Conveyance efficiency, so ratio between the water received at the inlet for a block of fields that to that release at the project schedule. So kaning conveyance efficiency, we will tackle this, makuha na sugakon nato ni siya nga term kung magkuha ta og conveyance. When we say conveyance, like canals, may it be pipes or kanang concrete canal no, dira na to makuha ng conveyance efficiency. Conveyance loss, same as sa conveyance loss no. So water loss of water from a channel during transport. So when I say channel, kanini siyang mga irrigation canal, mga pipes or other nga pwede agian sa tubig. So critical depth, so depth of water flow or the energy contained is at a minimum length, no other backwater. So kaning critical depth sa kuan naman daton. Hindi nato tayo ni siya makuan diri kay engineering term siya no. Ang critical depth pero kuan lang nato. Ang critical depth is kanini siyang depth sa tubig na critical siya to the point of breakage sa structure So next is crop coefficient. So ang coefficient sa crop, nangingon ako ganiha itong reference sa actual evapotranspiration to its potential evapotranspiration. So crop coefficient ang tawagan ang ratio sa evapotranspiration and potential. Actual ET over na siya sa potential ET. Crop coefficient. So, crop evapotranspiration. So mapapahinang ganiha po. So evapotranspiration, rate of evapotranspiration of a disease-free crop growing in a large field, or one or more than hectares, no? Under optimal soil conditions, including sufficient water and fertilizer, achieving full production potential that the crop under the given growing environment. So include siya water loss through transpiration and
evaporation sa soil. Mga pang discuss na ko kanina. So, cropping pattern. Ano naman niya, no? Common na siya ng mga terms of agriculture. Sequence of different crops grown in regular order or in a particular field of fields. So, cropping pattern, no? First cropping, kung saan na yung itanong diha, mana cropping, no? Cropping pattern, like mais, mani, ana. Cropping pattern ang tawagan. Sequence, so different crops na yung itanong. So, crop water requirement, so kaning amount of water used in producing crop, which is the sum of evapotranspiration or consumptive use plus seepage and percolation process. So, crop water requirement ang tawagan na. Kailangan sa tubig ni mo nga, ay kailangan sa tanong ni mo nga tubig. Crop water requirement. Dam. So, ang dam is any barrier constructed to store water. So, ano siya? Kapalo naman siguro man kung saan ang dam. Basta dam. Dam height. Vertical distance from lowest point of the ground level to the dam crest. So, ano siyang dam height. No? Vertical distance. So, height sa dam. Particularly. So, dead storage. So, dead storage is volume below the intake structure. Dead storage katong dili kanang sediment volume siya, no? So, based on 25 year of accumulation in the reservoirs. Ano siyang dead load. Di ba ang atong reservoir sa kadugayon, naman siya na yung mga sediment na ma-deposit. No na siyang ginatawag na dead load, no? So, depth of water in a channel cross-section. So, ano siyang depth. Designed height, so actual height of the embankment after settlement. So, kaming designed height, kung naka-structure na di-design, so actual height, no? Actually, di naman kayo na ito ni makuan. Just para magian lang natin ang term. So, designed irrigable area. So, ang designed irrigable area, so, kung makakuha na ninyo, ano siyang term na ginagamit kung naka-irrigation project. So, like ang NIA, like magbuhat silang kanal. Nga, kaninga kanal, designed rin siya for agian sa tubig na makover like 5 hectares na area, Yan siyang design irrigable area, no? Kung nakaibuhaton ng mga irrigation systems. Kailangan mo na siyang makuha ang design irrigable area. So, distribution uniformity. So, muna siya ang sa irrigation system, no? Like sa sprinkler, di ba naman dyan na siya ay coefficient of distribution. Like, pila ka percent ang makuha niya ng isa ka nozzle. So, ang distribution uniformity, kung uniform ba ng pag-distribute sa tubig, like distribution sa, example, sprinkler, na type of irrigation. So, bawal siya, dira na ito na siya magamit ng distribution uniformity. Diversion dam. So, ganiha itong gingon na ito is dam itself, collective term to siya, no? Na yung mga klase ka dam, like diversion dam. So, kaning diversion dam is like nag-divert, dam ni siya nga ginabuhat, to divert water, no, from the main source or river going to the irrigable area. So, muna siya natawag, no? Structure aware provided across the river or creek to raise the water level and divert the water into the main canal to facilitate irrigation by gravity. So, diversion dam. So, ganyan nakita niyo sa picture, diversion dam to siya. Or diversion canal from diversion dam. So, diversion water requirement. So, ano niya, ako naman yung ikuan ganihan, no? Kung natay sa channel, or like diversion canal, so ang water requirement na total quantity of water diverted from a stream. So, ano siya, no? Or removed from the ground in order to irrigate a crop. Tawag ng diversion water requirement. So, drip irrigation or trickle irrigation, ano siyang involves dripping water into the soil at a very low rates. So, usually, 2 to 20 liters per hour lang siya, no? So, drip irrigation, mao ni siyang trend karon, no? Type of irrigation na makasave ta og water. Para dili ka lasog tubig, mao ni siya ginagamit, no? Drip irrigation.
May it be sa greenhouse or kanang nasa field kung ginagkuan ng mga area no, like drip irrigation. So ang part niya na siya emitters, emitter na ginadaluyan sa tubig no, or ginagausan ng tubig sa drip irrigation. So ang iyang principle is directly siya na naka-attach. Kaning emitters directly naka-attach sa kanang root zone sa plant, no? Nga maoro jud na iyang bus-on pag mag-irrigate siya. So muna dili siya kalasong tubig. So drop. So inline canal structure designed to convey canal water from a higher level to a lower level. So ang drop makita naton siya sa usually kanang irrigation structure bitaw na kailangan nimo siya bukatan og drop para ang velocity sa tubig dili kayo siya mo guba or magkuan sa imong yuta, no? Mo nang ginabutangan siya og drop. So inline canal structure designed to convey water from a higher level to a lower level, duly dissipating the excess energy resulting from the drop irrigation. So mga tumino na drop irrigation. So, kasi kung dakong gap sa drop elevation, ang velocity sa tubig is kusog, which is destructive siya. So, effective rainfall, amount of rainwater that falls directly on the field. Kabalo man tani no, kato lamang ang rainfall nga magamit sa tubig nga gikan sa rainfall na magamit sa plants. Mo nang gitawag nga effective rainfall. So effective rooting depth. So mao pud gyapon ni no, na soil depth from the bulk of the roots of the crops extracts most of the water needed for evapotranspiration. So effective rooting depth. Effective size. So particle diameter corresponding to 10% sieve passive. So ating particle size is kaning nabitaw sa sieve kung sa soil di man naman siya kuan kanang ang sand, clay, silt, ay so man siyang effective. Ayon sa siya nga sieve number mo pass. So effective size is just 10% of the sieve passive. Effluent. Sige na kan. Last na kami na kuha na lang sa terminology, kamo na lang mag-go over kani nga mga terms. So, ano man pa no, kay naka 10, it's already 10. So we have more than 2 hours na discussion. So ibilin lang ako ni sa inyo as your reading assignment no. Kani nga mga terms, it is till Z no. Na-planta sa I, so kung isa-isaw na to ni madugayan jud pa no. So ihatag na lang na sa inyo as reading. Actually, ihatag na ko ni siya kani ng mga lecture material sa inyo. This presentation and also ang video, recorded man ni siya atong video no. Recorded ba? Oh. Okay, recorded. So ibutang man ako ni siya sa Moodle, so you can go over it, especially sa atong quiz na tatay quiz no. Di ba? Per second week na to natay. Second week ba to sa ato ang kuan syllabus. We will have a quiz. So I guess diya mostly nakukuha ng mga terms no. I mean kuha na atong quiz sa kaning terminologies and other. So just go over it no. Ihatag na ko ni sa inyo, don't worry, ihatag na ko ni sa inyo mga lecture material. You can just study it. So this is the last na lang no, kaning effluent. And the rest, kamo na lang go over sa term. So effluent is the discharges from known sources which is passed into a body of water or land, or wastewater flowing out of a manufacturing plant, industrial plant, including domestic, commercial, and recreational facilities. So aning effluent, kaning mga discharges bitaw nga ginalabay sa tubig or sources of water. Mao na ginatawag nga effluent no, like mostly kanang wastewater sa mga planta ginahalabay lang nila sa dagat. Mao nang katawag ng mga wastewater, effluent ang collective term ana no, term for that.
So, I guess that would be all for today. Ang mga terms, kamo na lang go over sa the rest. But make sure to study it well, no? Kaya basig i-appeal na ko siya sa atong quiz. Since, so nagani karon, this is our second week, no? The first meeting na to is we have our orientation, and this one is a proper lecture. So, bali next meeting, I think mag-post na ako or mag-inform ako sa inyo, no? So, maybe this week or next week ko mag-post o quiz sa Moodle. So, I'll just inform you. Okay lang ba sa inyo? Thank you, ma'am. So, please make sure to go over with the rest of the terms. But I think that's all for today. And one more thing akong daing ikuan. Patubik lang, wait lang ha. Namagoy nag-message sa ako nga dili sila ka-appeal sa this lecture because na sila conflict, especially katong sa LMN 1 na section, no? Pero gyako man siyang ingnan na. I-post ra gyapon ako ni siya nga mga lecture material. So don't worry kung dili mo ka-appeal sa kuan but nabi ako usahay mga ginapang-ingon na it might be appeal na ko sa quiz or sa exam na to, no? Na wala nakabutang sa atong lecture material. So, please, as much as possible, attend mo klase, no? So mara na, no? Thank you for your time today. Isa pa di ay, kanang, since nagkakuan man tanong, it is our second meeting in the week. Can I request sa inyo ha, na nag-attend nila. So since every meeting na to, we will start our meeting with a simple prayer before we go on to our discussion. So, okay lang ba sa inyo na mag-assign ko daan or mag-volunteer lang in a meeting kanang mag-pray ta before discussion? Ano sa man? Volunteer natin nga ma'am. Okay, sige. Volunteer. Sige. Ansa nga ni mo, Jo? Mag-assign na lang mas better kay para maka-prepare ang uban. Okay. Sige. Mag-assign na lang daw. Yung si Ryan, mag-volunteer. Pero, I think, mag-assign na lang siguro, no? Kaya para maka-prepare na lang pag next week tayo kung ano. Okay lang ba? So, Yes, sige. ma'am. Nasa attendance diri karon. Since 18 weeks lang, di man ko makaingon nga alphabetical na ko, no? Kaya daghan kayo mo. Ang uban, di na jud siya makakuan. So, mag-assign na lang ko ha. Okay lang sa inyo. Okay, Next week, sige, si Nelson. Nelson, can you volunteer next meeting na to? Prayer, ma'am? Pag-pray? A prayer lang, prayer. Before tawa start sa atong discussion. May habit na to, ibato na to nga habit siya, no? Ngayon, guidance before we will proceed to our discussion. Thank you, Nelson. So, salamat sa inyong nga time. I think that could be all for today. Class dismissed. We can now leave this meeting, and next meeting I will just post it again, no, sa atong mga next meeting, the time and date and the meeting link. Okay, thank you sa inyong tanan, sa inyong time. Thank you, ma'am. Thank you, Thank you, ma'am. ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Okay. Bye. Bye-bye. Just keep updated sa atong mga announcement.